Ilog. Ato ko rin Malbet. Ato na ba? Duro. Oo. Asa man. Budong. Duro yan. Ini. Ato na kayo, kumawin ako! Baldado ah! Dalawang baldado! Anak ni Joaquin Baldado! Igil! Okay, rakabi na mo. Akara, Nico R. Tara. Ano ka na? Oh, si Hartok! Hartok! Tama niya, malala mo kaya ugma. No? Magdo ko lang Kuko kayo mo. Dili ko ko. Alam ko lang. Salamat sa sponsor, Juliet Cake Shop. Signal go. Baby girl, you're the one that cares for this. You know I love you, but I'm better with it all care. I don't care if you break my heart. I don't care if I have for you. Believe me, if my love is true. Toro sa'yo, may mukha ka. Tara na Make sure that you're at home. All-star! It's